So yun mga kasaksid, nandito tayo ngayon mga kasaksid sa AJ Farm Tech. At papakita ko sa inyo mga kasaksid yung available nila ngayon mga kasaksid na limited stock lang to. Pero pwede kayo magpa-reserve ng kanilang 1 HP na DDoS mga kasaksid yung size niya. So yun, may mga nag-walk-in na dito. Ayan, may mga nag-walk-in na dito para tignan nila yung 1 HP na solar water pump mga kasaksid. Kaya magpa-reserve na kayo o pumunta na kayo dito para mauna kayo mga saksid sa kanilang stocks. Kasi ang susunod yan for reservation na mga saksid. So ito ang kanilang available. Ayan, ang lakas oh. Ayan mga saksid oh. Ayan, 1 horsepower na DDoS. DDoS yan mga saksid. Ang lakas oh. Ayan, kaya mga kasaksid, syempre magunahan na kayo dito sa, ayan, dito lang yan sa AJ Farm Tech Toolbox Guy. Yan, sa tapat mismo mga kasaksid ng parking ng SM Rosales. Ayan. Pwede nyo puntahan yan dito. Yan, trending na trending yan ngayon mga kasaksid. Available. Pakita natin kung ano yung mga stock nila doon sa likod mga kasaksid. Ito pala mga saksid yung kanilang panel. Siyempre sa package nila kasama na yan mga saksid ang 4 na panel mga saksid. So yan, ito 1, 2, 3, 4. So 4 na panel mga saksid sa package nila. Pag bumili ka ng solar water pump na 1 HP na size ay DDoS mga saksid. So yun mga saksid, ito naman po yung kanilang stock. Itong nakikita nyo na to, mga reserve to mga saksid, may mga pangalan na to, at reserve na para sa kanila to. At ito naman mga saksid, yung kanilang stock ngayon, kaya sa mga kasaksid dati na naghahanap ng solar, yan, ito po, available. Mata lang po kayo dito sa AJ Farm Tech, yan, makikita nyo na. At syempre, para hindi kayo mahuli at hindi kayo maubusan, ipunta na kayo mga saksid, lalo na sa mga nagtatanong sa atin dyan. Dito yan sa harapan ng SM Rosales, makikita nyo agad itong AJ Farm Tech. At may makikita kayo dun sa labas mga saksid na nakalatag na mga solar panel. At saka may testing doon na solar na pump mismo siguro. Kaya yan, message na po kayo. Yan, dito pa yung mga stocks. Yan, marami-rami pa tong stocks na to. Yan. Kaya pag naubos to mga saksid, kaya limited na to, pag naubos to, for reservation na mga kasaksid. Ayan. So yun mga kasaksid, yan may nag-walk-in ng mga kasaksid, bumibili yan ng solar water pump. Ayan sila sir. So yan, mga nakapanood dyan mga kasaksid ng vlog na meron dito na mabibili sa AJ Farm Tech mga kasaksid. Kaya mag-unahan na po kayo. Let's go.